Sagudayon nga ti surat, di pagkasalitaan ni pagkayam tayo nga Pamela nga napolwan, amok lang nga ruden. Idi, kalman lay. Idi, kalman laeng manong nemi, takinidayan nak ni Randy. Opo, magusto ko madatakid na manong dadati weakness ko. No kidayan nak ti may nga lalaki manong nemi agargen kentirik na. Kinidayan nak kit imbisimak, pinagparang kumata, dato na ornos kat na po daw ngipen kumanong. Kinagparang tipsi pangis nga kalid ko. Pangis ko naktamay may sa. Ha nga duwa. Umas asideg ni Randy manunimi ano nga tatrantan na ito nga tao na kunak tinakam ko. Kurso nata na. Kasla tsak ammo. Amok Randy amok. Ores ammo ibaga amok. Kinunak itinakam ko. Umas asideg manunimi kat inyawat na didakulap na. Saan ko man ginawan? Abay makiamamukha niya. Kahit amamunak mo tayo. Abay no, aksyakin ti tao. Duwang tao. Isa ko dilaman ti pinagamamuya. Kasla, aksyakin iti mangumusta. Kumusta ka? Inawat ko met lang didakulap na manong nga po na baranan. Diyos ko, makapa-arigan-ganrik na nga bara. Didakulap na. Kumusta ka? Gusto Pamela idi. Pamela pala ita. Di ka pinag-asawa? Inimbitaran ka kumana ng nag-asawa. Basta. Ti awang pa asawam. Within to you are now your age. Nalipata ko. Manipod kami iti agtawan akong ti 16. Saan akong nga nagbilang. Nadyak Maria, wag kasadar ta eh. I'm 29. Wag kasadar ta, di kasadar ta. 29. Agkatawan kayo kinikuha. Devina. Kadi. 29 na akong pasawa na. Kas kanya. 29 ko akong pasawa. Laban na nga la iti arak manong nemi ket inyawat na kanyak ti may sabaso. Nakita mo no, sa dinong inalak, dito sa red wine. Ngayon dito yung brandy. Apa yung minungkat brandy, yung sa red wine, di pa unin mo kanya. Ngayon mo, inasuktan, brandy man, tahanin. Dito natin, red wine. Cheers! Parang iti panagkita naman yun. How many years kung saan tayo nagkita? Almost 8 years. Di ba? Sa tala na udi nakita, hindi agraduar tayo hindi college. Napao tayo. Amo Pamela, hindi pa lang basbasa ti college nga adal marigtag ka nga. Imtsak lang na ibagay. Sayang. Noon na ibaga kumaindit I love you kan ka, baka no siya kaita ti asawa. Yung sabi na lahat ti amin, di ba? I love you. Pwede ta? I love you. Kaya ka nalistog yung bagat I love you. Alistog, abuto nagtaod lang yung tamurdong tadilam. Nasaan nga nagtaod dito kaon ka? Nadagan ka nung saan ka mamati kanyak. Ngayon magpaiso. I love you. Naladaw ko lang yung baga. Hindi ko mapailain. Nagladaw ka ng peso. Naganda baso. Inakalatibutin to yun. Bukudan ta. Sa ako kargamit lang dati baso. Naban nang inalaman ng name iti pangted nga red wine sa nagkinargaan ti baso na iti brandy. Kinargaan na ti baso. Menon ta. Baglagi din kami tantara ka dito nga party. Tanong sa anak kami nandar, imatandar. Di kahit hanggang kumapay lang kita man yan. Talaga kang awang pasawam?
Mahumpay. Api baga ko mga dano ang humpay. Are you still virgin? Na klase nga question dito. Naka-adopte minom naman pera duwain manong name. Ket karkarap asak meten manong name ni Randy. Oh, si kang amin Randy. Makabarte mo gayam tira duwain. Wala na makaadom. Naibos mo dito pangtid pagkatapos napanak pa ng ala, ginuduam. Baka tsak makaawi din. Daloga mo? Nagda. Madian. Mag-drive ka hasta. Ibati mo dito ita. Agkalugan ta ni ti kotse. Pangipanam nga rod kanya. Sa dinut kayat mo. Ipangkasadya. Ranji, amukan. Kailan mo muna ka talaga ah. Already mo ibaga mo. Amuk. Sige nga rin din. Kahit na kon nga yawid na kon. Let's go. Sige. Okay. Atibayan ka talaga nga maulaw ka lang. Yung road atibayan nagabot na border nga road. Sige. Awan ti magdananam siya ti makamukin ka. Ha? Siya ti makamukin ka. Nakaturo ka manong name dadako ni ti kotse. Gabot tila mi isti aircon. Hindi makariingak manong name adaki ti labaw ti kama. Ah, saan ko kakama nito ya? Saan ko ang kwarto nito eh? Naman ang dago niya. Imangunak. Sa tinutayan ko. Hindi pa ka mo tamalukatan tiri daw ti banyo. Randy! Kakaring kagaya man. Ayan ta. Ikasan nun, di ka mariing. Pangituludak kang kakunak. Di mo maibagata nakaturog ka. So, sinakurot ka rin sir. Ano tayo ta? Darati hotel. Tinaramid mo kanya. Awampay. Itapay lang aramidan ta. Baka kahit mo magbigos. Dabno, adod na mapres ka. Tarik na. Dari tuwalya mo. Mabilitik kita. Nakabrip ka. Katab na tuwalya. Itad mo kanya. Ano ta? Agbatpadi ko. Agdusdusol. Kahit may gaman. Abad natad to eh. Kagdi ko sa Anong nimi amok lang arudet? Ngam apay. Api ngagdigusak. Api ko mga, nagalis ko mga rumwarak ba nung nimi, ta mangalak titlukan ko, kumapat agsubliak, tinaggapuan mi, ta mamaalak ti kotse. Parang kinagdigos. Inikat ko't arwatek, manong nemi, so amin. Mapasamak na tan. Ilitawan ko nga 29. Mapadasak na tamat din. Ngam apay nga ni Randy. Amok ni Randy ngam apay. Nakadadaw nga apay, nakadaktakkel nga apay, manong nemi, ngam tiyakmit amo nga sumpatan. Ini makadigos akon, rimwara ko, manong. Ison tinangikat iti tuwalya nga naibalabal iti bagik sa ginuyod na iparabawak kang kuha na manong nemi. Randy, sana inamalan di kinibibig ko, ninamnam na, ninotnot na, sana kimpa idda manong nemi, kit dinigos na kung kadagiti agkakabara nga agay. Siyempre, sumngaw, dagiti bibig ko, manong nemi, sumngaw, ti asog, kadagiti bibig ko, aring eng gabuta mo gusto ak taramidan na nagmayat. As in nga nakamayat, Randy, yan nga tarangin din, diyak kayat, diyak kayat, Randy, anong di mo kayat, diyak kayat ni Sarding mo, tuloy, oh.
baba na pa'y manong wala. Nga't aramidan na dita baba. Aging gamarik na ala. Randy, Randy, nagmayat. Nagkamay-mayat, naglaing ka, Randy. Naglaing ka. Aging gamadlaw ko nga sagsagana ti bagina manong name tapno buraken ng ti kristal ko. Ti 29 nga tawin ko manong name tapalang mapadasak. Tijak tulos na da ni ti boyfriend. Ado da kita agar-arim kanyak ng maumit ti kayat ko kadakwada. Nga may tatarag kita kam kini Randy apay. Apay, amok lang aroden na mamok ni Randy nga apay. Apay, Randy. Daming pinsanen manong naming nga inikutan nak ni Randy. Nakarignaak man ti apagapaman nga sa nga mapagapaman laing ta si maruno ti sang sangayan. Ajak mailadawan nga imnas man. Kay kunada pa nakaitayok-tayok. Ngagsasanganad pa nakaitayok-tayok man. Ngagaslaratay sa anak pulos nga bumaba. No di kat pangato. Tagas tamat tararamidan ni Randy. Sud. Payukuyok man. Oh, Randy. Oh, Randy. Insarting lahat, mano. Virgin ka nga, paiso. Bagamit ka. Nakaswerte ya. Naswerte ka ng siyak dagsang gastat. Amok lang arudet. Yamapingin palubos ko. Because you love me. Aping nga sika. Amok lang arudet. Amo lang arudet nga. Nga da asawam. Yamapingin tulog ko. Apay. Salasalutsudom kanino apay. Sika man at makasumpat. Tas sika nga rod, tinangaramin. Amom lang nga rod din nga asawa, gamapay. Kapati-patpatid ka, Randy. I love you. Apay kaming ngitalayan nga baganti, I love you, kadyak, kaduro like, idi at data iti college. Kahit mo sa wen, yung baga, idi I love you to kuma. Kunam kumadagos. Gawin. Yung saan ko nga nauray, iso kang kastoy. Ore agarim kanya kidi, awan ti pakarignak tiya. Paging ka, nga nagkita ta, may isang party, tayo lain. Nalado mong imbaga tayo love you, Randy. Sampay nalado ti amin. Naladawan ka po taadla asawa mo, nagputot mo. Talo. Kadap, talot putot mo. Munot tawan di inauna. 7. Kumusta ni Mrs.? Okay, man. Managsit kanya at dapat sa bali. Andiyan kit mo sa akin. Mabaero ka, di ba? Managsit kanya ka dapat sa bali. Ada. Mano kami, nga other woman mo. Dua kay lang. Balasang man. Of course. Sa anak magkirelasyon na asawa na. Maano paltukan na. Babawi ka? Orek babawi pa, may babawi pa yung orek tinapasamak. Nagragsak kamit lang. Naragsak ka. Orek na saan nakayetin, tinangtagi ko kanya, nga maayetek soon. Pag kunang nga saan ka ngayetin, iba ka din argumenti, I love you, no saan ka ngayetin. Kasi nung ti asawang, kagayatak mo, asawak mo.
Apa nga do kayo kasta nga lalaki. Nga niya, adalang nga rin asawa yun, di ka pala mapmap na. Ado kayo ngayon nga babae. Bali 3:1. Mamitlo taga ado yung nga babae. Iso nga saan nga nakaskas daw, no tayo lalaki, kad ada talo. Asawa na, kad duwa nga babae na. Ano ba? Let's go. Huh? Apa saan nga overnight? Let's go again. Pamela. Randy. Pamela. Manong nemi iti agsapa na mikat kanin iti hotel, restaurant na nag-check-in. Sa nag-intulnog, manong nemi iti nakaangayan ti party imbati na akong sadyay at bukod kumit nga kotse. Inagawit ang iti balay, manong nemi, siyempre kinusteran, sinudsod, datatang kininanang no apay ng taklan ng gawin. Apay? Siyempre, kalpasan ti conference at programa ti Rabi at damat arak na ginum ka di mo kabaylan teg maneho so imbiyak kan sadyay ang gamalit nang dumat kadwak ng yan at dan sa matin karelasyon mo anak tan dagiduduwa nga adjem nagkaasawa dan kaslasikan din nagbaling nga burudak ito sikat inauna kung pagdalagan nyo tanu apo ko ti masapod yo ipaayan kayo tadayumat kami din na kay kamangan di kita kakapsat ko di kada kahit iluit apo ko kung pagdalagan nyo ikarkararag yo ang itinapasamak idirabi kat agbunga kinunak manong name kat simbre kak iti kwarto gubrak namuarak datwalyak inakigdigos bagdagdatangal daw Sabado ako opisina mano iti lamisaan ti pambigat mano agbunga tinapasamak kulumitay ayan kahit mo sa nadaan akong di boyfriend ni Rabi at pa yung napasamak kada kami sungan ko na sapay ko mata agbalin kit adapo ko yun yung bahay mo timagim, timay sa lalaki, sakay pa nagkasar. Tatangmat. Di kay kadiwadanagan kita Siyak timadanagan, 29 kun. Di yung bahay ko nga sigod. Sino lahat ang lalaki? Mama mo yun to tatang. So, pagdanagan nyo. Maam-am mo yun to. Iti opisina manunemi dinamag nitensya nunap na panak kaniti nga party. Imbatem ti kotse min dyan. Napnapanan. Ada nang i-date ka niya. Ada nang i-check-in ka? Sino? Ora ibagak, di mo amamoy. Kinaradwara kiti college. Oro right, ini nga I love you ko na kanyak, kita da ka pala ti college, ngumsang ko na uray. Nga dati ti kapo na no, apay aging gareta, kita akong pa'y boyfriend ko. Inururay ko. Nagkita kami dirabi. Kasi siya matanda na pasama. Kahit mo sawan, dito nga lalaki, awang pa'y asawa na kaskan ka. At asawa na. Apay nga road. Amom lang nga road, apay nga. Gabuti patpatek ko. Uri nga saan na kang patpatek? Kinaikayat mong tinagbaling ang kiridang. Then siya, please, mind your own business. Ito mong palang ibagam ka niya, tagas ta. Hindi nang tagayam ta. Sa bali ka, sa bali ha.
adan pamilyam siyak awang pay. Baka ganak kabalasan. Isut ururay. Urin awan asawa. Basta anak ko. Manong name every Friday nga tawagan na ni Randy. Mapanag tumet iti ayan na. Iti restaurant with hotel man. Itinton uneg ti kwarto amang rabi kami, uminom kami. Adito itumet manen manong name ti pagay-ayaman. Kaputa, manikod impaay na ti ragsak na sapsapulek. Sapsapulek mo iti nakanayon man. 1 month, 2 months, 3 months. Nagbaligi manunimi datatang gininanang nga nang kararag nga masikugak, agsikugak. Randy, confirm, masikugak. 3 months. Kadididamo ta, nagbalin. Galing mo. Saan kumay? Dati other woman ko, diya kayat nagsikugak. Dahil tati, nagtulagan mi. Kinabi nga rin sa mong tulag kanya. Ngam kayat mo. Hanapin nga rin mabaling ko, adan. Alangan ba't nga rigrigat? Nagbaso lang rin, nagbaso lang pa nagtagset. Kayat mo rin ka ng kabalasan. Ano nga rin, gasat ko. Nagayayatak tinipasamak. Iso pakaragsaka, taad na pakalaglagi pakin ka. Kahit mo sawen, dodan to anak ko ken ka, isar din tanto relasyon da. Kasunod nagsabot ti ading na jaya, inaon ng anak mo. Amok lang arod man, amok lang arod na minen. No apik di. Sa mo ulit-ulitan daytan. Gabatabok nga nagayayatan ti amin. Nagayayatan ta ko nam. Wait. Nagayayatan ta to ha. Kat gabutaan dan, ano masapol? Sibugan ta. Iri mamuan datatang kininanang manunimi nga masikugak. Ha! Paunay kan balasan ko. Uri kumamat no kasto ti kinanumuo tayo. No sa mo kumamat nga naramid da ito. Na di mo wala pulos man la tinagiban ken na sinalikniban ti dayaw mo. Tatang nanang nagayayatak na ito. Iti kaadu nga lalaki nga pa nga asawa na. Gabati sa tibat patik ko. Idadakang pa lang ti college. Nga rito taga po na no aping sa anak ka nagayat sa bali. Ngayon dinagkita kami. Bagaan ng kanyang ti I love you. No kaano pa yung anda na asawa na. Iso pa naka-ure ko. Hindi pa nang bagaan ng ti I love you. Kaya yung palubos mo ha. Nga di mo nisarta utek mo. Atang amin-amin nga mapaspasamak dito lubong kat nakim ni Apo Diyos. Ana? Ni Apo Diyos di mang tadibiyag. At dabiyag dito tiyang ko. Sinot ng tadibiyag. Ni Apo Diyos. So, handak ko mapapalawan. Handak ko mga kakura o nanyaman dita. Apo ko yun ito eh. Di ba? So, urayin. Apo ko, kabastarda kan bastardo. Kaya po. Ano tut ko na hindi kita tao, aping pa. Problema yun ko na hindi kita tao. Ano kung bibiyang da ka na tayo? Papakpakante ka di katakwada? Kaya anak ko na hindi kita tao kin ka. Ta opisina yun. Di ba gata kahit dang yung bagananan? Basta tinasken. Adan to anak ko. Madlaw manunimi, madlawan, buksit ko. Kat siyempre, salsalut-sudod na, pasikog ka? Noen.
Saan masigog ka kita akong asawang? Nakaskas daw ka dito. Balasang agsikog, awan asawa na. Siyempre, o na asawa, basta ada boyfriend ko. Nga napasama ka, napasama ka kami iti boyfriend ko. Sabi ko, di na kasawaan. Di na masawa. Taabay. Siyempre, ada asawa na. Abi, kinayat mo. Di mo among ang asawa na, sakbay ti amin, amok nga asawa na. Abi nga ron. Isot na kaya na. Pauna kaskas daw ka, Pamela. Nagpasigog ka at daanin ti asawa. Kasi dawan bibiyan ko talaga, manyaman ti adda iti panunot, dagi ti tao, mangkit-kita kanya. Kung nangartin din siya, pamumsi ka. Nakaturtured ka. Apay na, pag ko naman natured. Natured ka ta. Amam nga madi. Amam lang ano din. Intured mo pa lang inaramin. Hanga kinutured din. Anong harti awag mo? Parang patungpal ko lang, tikis ti puso. No ore amam lang ano din nga. Ore amok lang ano din nga dasawa na. Naragsak ka nga ron, gandaan, ang sikog ka, balasang, naragsak ka. Ore ako nasawa nga masikog, naragsak ka. Nagtutuloy lang ang relasyon nyo, awa na. Ito ko na tamasapod masibugan. Bagbantasa nga maamon di asawa na. Kaya baka umay nakarautan. Baka may agabuhay ka, may tagpap ka, kaya marigrig pa reta. Kaya no may pangita na, adaywak, no handa ka madangran. Diyak mabaling ang tutupan. Doon maglaban kami, baka agpaiso, marigrig ti sikog ko. Wala. So dahito kinayat mo. So dahito ti kinayat ko. So dahito ti gasat ko. Sana ka babawi, gamot isyot kinayat. Nag-maternity leave back manong nemi edi addan 7 nga bulan ti tiyan ko. At dito'y balay, sa klarumar mo pa nagpa-check up, nagiga na danunan, manong nemi ti kabulana. Nagring ti cellphone ko. Ni Randy. Hello, kumusta ka? Nabay ganti ka, timawang yan. Ginak pasapulan. Kabulana mo, ba? Kabulana ko, tak dito balay. Sa laro mo, nagpa-check up. Siyempre, ito sugsubatakin ka. Sa pulang ti kwarta, anta kwarta. Kaya namang tadak ti kwarta, ruming unay. Namang tadak ka di awatek. Sige, pakabunak to ng anak ka. Sige, ruming unay. Ipakamuktukin ka tapos makitam, tiputot mo kanina. Naging ka nga din tengen dahil tangal daw manon nemi. Nakayaban dan, tatang iti ambulansya kit inserek takon ti ospital. Nga nagkarkanarag manong nemi, sabi ko mata mainormal ko. Sabi ko mata sana ka marigatan. Ngayon narigatan ak manong. Ngayon karigatan ka talaga. Aging ka nga nagbaligya, nga nangipasngay ti anak ko. Insalakan na kami na po Diyos. Tahang kabinganan manong nemi. Adan ni Randy, manong nemi, igapo dati anak ko, iti nursery, ket impabay da kanya. Wow! Gwapo! Gaputa gwapo ang ama na. Niristro ka din? Kinitak ni nanang. Niristro nanang? Kaampay. Damdamagin na ka rin may ristro. Damagin nyo di anak ko na. Ako may junior ka. Duwa kami na babae na kita anak ko eh. Di ba talo? Ay talo nga babae. Puro babae. Lagi man nagtisya ka tinakaitad kanyang tilalaki. Mabaling ka di? Randy Junior? Sige. Nang ka pa'y rehistron? Randy Junior? Ni Randy. Isot ti amati anak ko. Sige. Isot ko na yun.
Naawang ka, awang ko nga pa junior ko. Awang ko nga pa senior ka. Silpo tinagan ko. Kaya nung mas pagarikan to sa rimdon ti senior, damagin to ni Mrs. Kahit maragsakan ni Mrs. ko, tadan junior ko, nga saan na naited. Kaapay, nagpalaikitin. Talo ngamin nga cesarian. Kasla mula, kinid daw kanyak ti junior. Tsakot di makamunta amin na magkastos. Maan, ada kwartak. Bago kasalitan ti doktor. Tama kwan. Hindi biling section. Hindi ako nagbayad. Saan ko ngayon gawid pa ni Randy o naming na pan nagbayad. Kaya di mabaling kami nga mga romwar, manong naming. So ba yun din nag-drive, iti kutsek. Huwain man. Kutsek. So pa yun manong naming din, tulong ka na kami, iti pa nag-awid. Kompleto ka din lang ni kiti masapsapol mo. Anak kurang, maibagang tinak mahala. Kompleto. Ano nga bulan? Sa tanto, iramitan di ading na. May salayang tikit kitawag. Umanahin ti maysa. Di kahit ko nandi. O may mula sarsarong karan ni Junior. Yung sa mga sarsarong karan, tinagkuwak, nagkapuan na. Ika sa nun, nung iliw dyan nagkapuan na. Teredakton ti iliw. Diyakon kaya tamang pasama. Ito yan yung rason. Maminsan nagbason. Basta tinaskin, ada pa kalaglig pa. Junior pa yun. Kasi nun kailiw ka. Hindi kailiw na lang. Libre ka nga umaying ng ti anak ta. Tuyog ka po na. Saan nga po niya? Kahit mo sa wain, na doon to agarim ken ka, kayat mo, makiasawa ka. Nung isuon dito ti kasat ko. No, dantong sa bali nga lalaki, apakariknak ti ayat, nga mangawat tinapalabas ko. Why not? Kasi ano, mairuruman to ti anak ko. Basol mo Pimutot ka ti Sala nga ni bakit mo pinututan. Tsaka kaya ito mayroon ng junior. Nunas kang alaik aramidan. No. Alaim kanya, tanak ko. Nukas pagadigan ti makiasawa ka. Anak tanak ko. Kahit ngor ti asawam, kayat na. Check ba't ngor kahit nga malubos. Over my dead body. Saan nga mabaling nagsina kami kini Junior? Siyak ti ina, nagtrumbing at siyak ti maulugatan ng ina. Kaya mabaling ko nga panawan ni John, manunimit at damat ni Nanang amang bantay, nagsubli akong ti pisina. Oh, kumusta rin ito'y balasang latang balasang naganak kabalasan. Kas kala nagpesa nga upa. Apo, naman ako naman. Apay, manuka kaya. Amo, nagpeksa di upa. Nakalap-lapsat. Gusto ka nalapsat. Ito nga tama na. Ito pakasulisugan ni Randy. Kat na Saanan. Dan siya. Incorrect ba? Oo. Saanan. Ngata. Talaga. No inayat ko man ni Randy, inayat ko ket pinalbusak dati puso. Ngimita. Paturugak dati ngayat. Matyak tula mo no makaring tupay. Ngata? Oy. Amo ka tong balik te karik ibig. Dako na dati pagsasaw na di mo hano kahan nga kayat ti babae aw maramidan ti lalaki. No anya nga kayat ti lalaki ahan nga awan di maramidan ti babae. Lalaki kitaan tayo Kitain tayo.
Ag birthday yan ni June, manong name so pala panakaangay, ti panakabunyag na. Siyempre, ando na kita ng anak na signal, na kaopisinaan ni, padak na signal. Imay matiyama naman. Pwede. Imamat imatanda. At siyempre, sagot na mataan ng iti da dumapaala ng da gastos. Serbi ng arod nga dama, ti anak ko. Mabalintan ni Ramidan ti ading na. Doan niya ti karik ti magikrandi. No. Sana. Sige. Ang kapilitan ng di mo kayat. Tas anak nga tao nga mamilpilit. Yung sabi ko mga ron, saan ka nga asawa? Tapos saan nga may ruban ti ako? Sabi walubos ko mga ron, kas pagarikan. Ay, di mo alam mo. Atot kakasta. Nga dagitay ko anak iti ka na balasang, inton mag-asawa di balasang, may rumenton di anak. Ngay nauna. So nakaspagarikan na naman sa amang mag-asawa kanto, kadadanton anak mo kenkuan. Kita masumsyuman ti anak ko ken. Sabi Pinas na ito mo langan kanya. No. Saan kami agsina ni Junior? Nito nag-asawa siguro, hindi pa nagsina mi. Yung habang katakanyak, o at di magkagaw kanya. Kenkwana. O pagdragam, saan kong baybayan ti anak? After 6 months, manong name, masagid ko dua atawan ni June idibimtak ti damon. Kasla saan ka mamati? Apay. Pamela apay. Iti social media. Nagbali ti profile. Nagbali ti profile ni Randy. Ito ni, oh my God. Ha? Natayan ti asawa ni Randy? Anong patay na? Tsaka mo. Oh, abi ka sila nakaray-ray na, hindi kita matam. Mapay ko man naray-ray. Naikang ka, itinamnama. Nabalon ni Randy. Ngimti question. Manot other woman na. Sika nga tati kayat na, ame kaduwang asawa na. Saan nga dito sa lutsud? Anong oras sa lutsud? Sino nga tati mangyat kenkwana? Sa lutsud ang ganyan. Kayat mo, nga sikat may kaduwang asawa ni Randy? Ano sumat mo? Tsak pala mo sumbatan. Tati muna simbrak ti panunod ko. Maiturit ko nga ta, maaramit ko nga ta, ti mga ipatay, itisang kumat nga anak. Em nakakaasi di kitubing. Mula taon tayo na una. 7 ko na idi. Di kada 8, itan. O no, 9. Ubing dapay. Puro babae. Luar man na kandirandi. Maaramin mo ti mga ipatay, karigitalo, nga butot na. Diyak pa yung mga sumbatan. Kaya mo, nakaplano ti gasat ti may isang tao. Kaya man, idadaham ti college ka ni Randy. Your ure ko idi, nga bagada tayo love you, kabuta. Nasingid. Nasingid kami. Ado ka mga babarkada, kada kami tinasingid. Kasi singadan. Tamo da idi kada pa relasyon mi. Ano pati bagati I love you kanya. Nga nagraduar kami. Kaya ado di kita alam kanya kang awmat ti warik na kayat katakwada. Yung ka nagkita kami kini Randy kada idi nga party.
Inayat mo ten. Simurot ka mo ten. Gabat ipat-patit ko. Dato yung tikundaway ko na. So kasi dyan na pasama. Manong nemi napang kami kinidensya nakipagladingin. Inabrasa kiso na. Condolence. Thank you. Nagpit kami mo ta. Oras ang kumata ka sa pulan, mamarindang nagpit kami. Dad, kurka, madamdama. Kinunin siya. Baka no, may kandigundawin ni Randy magkisalita kang ka. Saan ita? Alangan ba't nga sa harita na, may panggap yan yaman dita? Kit nakabansayag pala asawa na. Intan. Kalpasan, tidwa abulan, manong nemi, nag-ring di cellphone ko. Ni Randy. Hello? Pamela. Kumusta ka? Kastoy. Kumusta ni Jun? Okay, met. Medyo na naloko. So, medyo problema ni Nanang. Kumusta matigitan anak mo? Siyempre. Sudat kang runahan ng mandingitan. Naasikaso di inada. Ano nga ni patay na? Atake. Sud ka po nang talulayang ti anak mi. Na kahit ko mapaedit at no barbarin no lalakin ko na. Yung pagpakasin na. Kapag na delikado king kuhanan no ganak pa. Ito kahit sakit ti puso ti asawa, mapingarot na babae ka. Namon na, ang tabawaim, nataputot mo, so kang kasiyay. Hanggang datat ka po na. Ano ti ka po na, nawapay kasiyay. Apaday ti pamilya na. Hindi ka hapsat na. Sut nakalan na. Mike to Jibalayo. Tapay. Umay ko sarong kara di Jun. Sulat sarong kara ma. Nawayakon. Di mo kadikayat na siya. Di ka sukat di asawak. Saan nga di may sa akiridam? Siya ti bilyak kabot at anak ko king ka. Siya klad na pututang makiridam. Siya lang. Kensanak tun nga mga other woman kalpasan garata. Tilay pagpakasik. Sursurong ko mga ayaten dakitan ako. Takasapulan datdung ti may sakit. No di mo kayaten nga manayunan ni Jun. Sanin. Tapno saan ka marikatan. Kahit mo sawin. Kagbali na kasla ti asawam nga saan nagtrabaho. Ang takla tutunog ti balay. When numamalin. Jack kaya ti. Baka jack kaya. No kasapulan nga adda pang mangipatag kadakitan mo. Aramitek. Ngam din nakpagsardigan ng trabaho. Adakmet, napigsamat sweldo. Uray. Kahit ko tagtrabaho. Kalpasan ti makatawan, manong nemi. Umay damatan mga asawa. Tatang, nanang. Nirandi nga talaga tinikani para kanya. Gatadang pa ng arte, babalin tayo. May suat talaga ti kayat. Ang pagdanagan nyo, tatang. Dito'y kami ngagyan. Nailot man dito balay, miss, hindi. Pataklit tayo. Kaya sa nung araw din si Balayo. Family house minay niya. Sa aming nga balay ka din asawa.
So, dito tayo. Pataklan na ito nga balay. So, lang ta kahit kung ipagpakasi ka kayo tatang nanang, nuwampisan yung upod ng apo ko, nagiti talungan na ko. Nakasano ko matipa ng ipatagyo kini June, kastamat ko makakanagiti talo. Tadayo ka din na yun ni John. Nagdependen to kini Pamela, no at ko na na. Sige. Inaskenen na kitahanan nga bawal, wanuhanan nga basol, ti relasyon nyo. Tamesa kang matin nga balo. Babayin kini Randy, manunemi na papintas mi ti family house. Why? Yun. Nagdihan dito'y manunemi, lagi di talo nga babay nga manangin ni June. Apo ni parang dungdungunan di ading da. Kapag lalaki, maragdagsakan na tataan ng lalaking ading da. Manong nimi asidig-tirik na kadakwada kaputa. Naisam da, nadayod, napakumbabada. Nukasta nga umarakop da kanyak manong nimi. May ili do ti ina. Kahit maragsakan ang madata, ipaanak da nga talaga ti bagbagida. Kasi doon kumatisaan nga mangipatig kadakwada, kahit nakasaysaya at da. Manong nemi, nakaragsaksakda. Naragsakda, agsibot kanuta, at akas kanyak amay kaduwang nga inada, nga mangipatig kadakwada. So ako na ni Densya, o ana, Pamela, kasunobiyag, ti ina, nga may mesat anak na, ngem upat nga anak, ti as-asikasuan na. Naragsak siya. Naragsak gabot upat bigitan anak ko. Naragsak gabot ada ni John. Ngem naragsak manen gabot upat bigitan anak ko. Dadat kahit ko sa uwan. Kit siya ngay. Dududot pala anak ko. Awan sa bahay. Di na nagragsak ko. Upat bigitan anak ko. Umay ka to sadya. Makita mo kasano iti panang ipatagdakan niya. Panang dungdung mat kadakwada. Iso nga sa anak na nagbabawi, then siya nga nakiasawa kini Randy. Agsibot ta iso lang inayat ko. Jack pulos na gayat sa bali. Numampay kasi jet istoryami, nga nagasawa, kita impay ko di bagay kada asawa, ng amok lang aroden. Data sigurado ti plano ni Apo Diyos para kanya. So nga sa anak nagbabawi, nga nakiasawa kini Randy, nga daan ni talong anak iti sa bali nga ina. Gaputa, talagang ipatpatag ko ida, akasmet ti panang ipatag da kanya. Idi ang dama manunimi nagtultul yata ti ragsak ornos ken talinaay ti pamilya bikin ni Randy. Aw met problema kada tatang gininanang, ta nakasanot ti panang bigbig da kini June, kastamet karigi ti tallo ka mabay, Tres Marias nga putot ni Randy kedi mo ng asawa. Dito nga rin, di ba kasalita, manong naming thank you. Iti laing mo nga nang ibasa. At sabi kumatad damat na ibatik nga liwliwa, kan pagulit na ng tibiyag. Karigiti padak ka nagbuya, kan nagdingig. More power to your program. Ito yung nga agyaman nga pagayam mo, Pamela. Thank you, Pamela. Thank you, mat karigiti nagbuya.